mga Mamshi! Welcome back to my channel. This is Mamshi Ellie. And today is March 19. And kung bago lang kayo sa aking channel, please do subscribe na. Hit the red button and the notification bell para maging notified kayo sa mga bagong videong upload and ganap ni Mamshi. Napaka-importante ngayon dahil sa panahon ng COVID-19, kailangan natin to sa ating mga bahay-bahay. Dahil nga mahirap na ngayon yung nagkakaubusan ng stock ngayon ng supplies sa market, meron tayo ditong recipe or ano ba, concoction. Hindi, yung mix na pwede natin gawin na kung saan gagamitin natin is natural ingredients and madali lang makita sa ating bahay, lalong-lalo na sa kusina. Ayan, gagawa tayo today ng homemade disinfectant using natural ingredients. So ito na, ibibigay ko na sa inyo yung kung ano yung mga materials, ingredients, and the procedure. So tara! Materials needed and ingredients: bottle sprayer, funnel, any basin with hot water, vinegar, lemon or calamansi, and baking soda. Let's do this! So, ito na mga Mamshi. Gagawin na natin yung homemade disinfectant using natural ingredients. So, unahin natin, dapat maghanda tayo ng hot water. Okay? So, hindi naman boiling, hindi rin yung parang maligamgam. Basta hot water. Kaya kung mapapansin ninyo, meron ng mga bula-bula dito sa nagmo-moist na siya. Kasi, yan, sakto lang tong hot water na to na ni-ready natin. Bali, ang sukat niyan, mga Mamshi, in cups is 4 cups. Pero kung wala naman kayong available na measuring cup na pang liquid, pwede nyong gamitin yung spoon. Ito. Yung ganitong spoon or yung steel na spoon, 64 tablespoon. Dahil ang isang cup ng liquid is equivalent to 16 tablespoon. So, kung 16 yan, i-multiply lang natin into 4 cups. Ang 1 cup is 16 tablespoon. So, ang sinukat ko dito is 64 tablespoon. Ayan. So, ang next nating ilalagay is ang vinegar. Ang vinegar, ito. Ayan, ito. Ito yung ating vinegar. So, sinukat ko na rin siya. Ang dapat sukat nito in cup is half cup vinegar. So, in tablespoon naman, ang 1/4 kasi is 4 tablespoon. So, kung half cup yung gagamitin natin, magiging 8 tablespoon. So, ihahalo na natin siya dito. Ayan. Ang ginamit ko palang water dito, mga Mamshi, is mineral water. Tapos, yun nga, pinakuluan ko para uminit siya. Pwede rin kayong gumamit kung gusto niyo talagang makasigurado. Pwede rin naman ng distilled water. And next, hahaluan natin siya ng half teaspoon na baking soda. So, ito siya. Ayan. Okay. Konti lang talaga, pero half teaspoon na lang. Okay, so bubula talaga siya. Huwag kayong matakot. Ayan, kasi yun naman talaga yung kaya nga soda. And ilalagay na natin yung ating
calamansi. So, ito yung ginamit ko, calamansi, pero pwede rin kayong gumamit ng lemon kasi yung ibang bansa, like dito sa UAE, wala ditong calamansi. Pero, hindi siya usual na makikita. So, swerte ko lang, meron kasing nag-harvest ako nga noong nakaraan. So, nakakuha ako. Ang ginamit ko, ito, kasi mas maganda itong quality. So, kung nasa Pilipinas kayo, mas magandang calamansi. Pero kung wala naman pa rin, ang lemon, isang lemon or half lemon, okay na yon. So, ito ang gagamitin ko. Okay? So, ang gagawin ko, sasalain ko para yung buto hindi sumama. Pero kasi, meron kasi akong, abang pinipiga natin to, kwento ko lang. Meron akong video, yung, kung natatandaan nyo, yung mga nagpa-follow sa akin, ililink ko na lang sa description box, yung dati kong ginawang video. Nandito pa si Dahda nun. Nung nilinisan namin yung kalan namin dati. Ito rin yung mga ginamit namin eh. Suka, yung calamansi, at saka hindi ko na maalala, basta yun. So, ilink ko na lang siya para kung interesado kayo, kasi lalo na sa mga mamshi natin, pag mga naglilinis ng kalan, ayun, number 1 talaga nating BFF sa kusina ang suka pagdating sa kung gusto nyong natural ways. Kung ayaw nyo namang bumili, kasi nga nakakatipid tayo pag ito lang naman. Imagine mo magkano lang naman ang suka, ang hot water, ang baking soda, kung palagi naman kayong feel nyo mga magbe-bake-bake, nandyan lang naman palagi sa kusina nyo. Hindi katulad kung bibili tayo ng pero hindi ko naman sinasabi ding masamang nagbibili. Ang akin, nakakatipid tayo sa mga ganitong pamamaraan, and then hindi pa siya chemicals lahat yung gamit natin kasi natural nga. Ayan. Siguro mga ginamit ko dito parang 5 kasi nga maliliit lang naman. So, ayan. Mabango siya mga mamshi. Actually, pwede nyo rin tong haluan ng scent. Pwede rin kayo mag-drops. Pero, ako kasi since marami naman na itong nilagay kong calamansi, ang bango-bango na niya. Ang bango-bango na niya. So, citric yung scent niya, na niya. Kaya, ayoko nang dagdag pa ng scent, and wala rin naman ako available on hand ngayon. Okay, so yun na. Tabi muna natin to. Ihalo-halo. Ayan. Ayan. So, alam nyo na, ang suka, baking soda, and calamansi is number 1 yan. Kaya nga yung calamansi nakakapagpaputi ng leki-leki. Kasi maganda talaga siya kapag linis siya. So, since nahalo na natin siya, ilalagay na natin siya dito sa ating atomizer sprayer. Ayan. Ayan. Pero ang bango niya, mga mamshi. Gusto ko yung amoy niya. Okay, dahan-dahan habang nagsasara at baka naka-open yung niya, pang spray. So, try natin dito. Ayan. Diba? Oh, ayan. So, ito pa lang, dito pa lang masasanitize na. So, hindi siya amoy suka, mas lamang ang amoy ng calamansi. Ayan. So, ito na ang ating finished product, mga mamshi. Ayan. Diba?
Ang cute niyang tingnan. And medyo mainit-init pa nga kasi pinasok ko na kaagad siya sa container. So, ayan na ang ating homemade disinfectant using natural ingredients. So, sana makatulong sa inyo and makatipid na rin. Ayan, dahil madali lang yung ingredients. So, until my next vlog, mga Mamshi, thank you for watching!